Shout out kay Ruben. Tabak na yan, Ruben. Huwag mo nang galingan yan. Star player si Drugs. Star player. Drugs.
Shout out kay ano, kay MVP ng Babay Lopez, Pakana. Kay yung MVP ng Babay Lopez, oh, si Pakana. Shout out. Sarap. Hindi siya naglaro ngayon, injury. Hindi siya naglaro. Tambak. Balik-balik bantay, berlunggu. Itu, Babay Lopez. There's a foul. Foul by number 2. Substitution.
Drugs naman. Drugs, best player. Drugs, player yan. Nag-Jollibee ang kapon, Jollibee ang kapon, Jollibee ang kapon. Sebagai Drugs. Si ano si Ha? Wala sa ni Cedro ano yan eh. Hindi kasi naglaro ng palyas, tumabol siya, hindi siya pumasok. Tapos Si Peter. kita tayo na nila kasama. Sama sila. Seconds na lang pala. 90 seconds. Number 2? Casino? Ayan, 22 casino.